Nanindigan naman ang Department of Migrant Workers na bibigyan ng hustisya ang pagkamatay ng Pinay workers sa Kuwait. At kaugnay diyan, baka kasama natin si Ginoong Toby Nebrida, ang tagapagsalita ng DMW. Magandang araw po. Good morning. Magandang umaga, Sir Aljo. Magandang umaga rin po sa mga nanonood sa ating programa po. Yes, sir. Ano po update sa kaso ng pinatay na Pinay workers sa Kuwait? Kailan po iuuwi sa Pilipinas ang labi ng ating kababayan? Okay. So kaugnay niyan, we're working with the authorities Kuwait. Kasama dito yung police and then of course yung kanilang health ministry. May mga may mga ilang dokumento at prosesong kailangan matupad at we have to comply with that upang maiuwi na po natin ang labi ni Jollibee Ranara. At tayo we're hopeful na ilang araw na lamang po ay maibabalik na po ang kanyang remains po dito sa Pilipinas. Opo, ano po ang naging tugon ng Kuwaiti government dito? Sasampahan ba ng kaso ang suspect? Yung tugon siguro makikita natin sa simula pa lang. Mabilis actually yung naging development sa kaso. Sabado, nung unang naiulat ng kanyang employer na nawawala. Nawawala si Jollibee. And then, by Sunday evening, ay natagpuan na at nahanap na at yung discovery nga na napatay siya. And yung kanyang mga labi ay sinulog pa nga at tinaboy na lang sa isang deserted na lugar sa desierto. So, kung yun yung indication, mabilis naman ang pagtugon ng Kuwaiti government. Kung kaya't sa amin po, sa DMW at sa Department of Foreign Affairs po, ay nakikipagtulungan po kami dun sa kanilang authorities. Now, doon naman po sa kaso, immediately ay may nadakip na, may na-arresto ng na primary suspect at ito po yung 17-year-old na anak ng employer. Tayo po'y nakikipag-ugnayan dun sa lawyer. Yung meron po tayo kasi retained na abogado. Kuwaiti po ito dahil kailangan po natin ng familiar at accredited sa kanilang bar to practice and to represent us doon sa gagawin natin, sasampahan po natin kaso. At yan po yung next steps na maaari ay as soon as we get the police report, matapos po ng police ang kanilang investigasyon dito sa kaso nito, ay makapagsampahan na po tayo ng kaso at tayo ay makakuha man lamang ng hustisya para kay Jollibee. May tanong po si Alvin Baltazar ng Radyo Pilipinas. Base sa impormasyon, ang suspect sa pagpatay sa ating kababayan si Jollibee Ranara ay isang 17 years old. This age is considered as minor, pero base sa batas ng Kuwait, sa inyo pong pagkakaalam, maaari bang mapanagot ng kasing bigat ding ipinapataw, nakaparusahan sa mga Kuwaiti national of legal age, ang 17 years old na sa pagpaslang kay Ranara? Oo, tama yung observation, minor na. And then we will have to work within the bounds of yung criminal justice system ng Kuwait, kung kaya't makikipag-ugnayan na po tayo doon sa ating retained na abogado para to take into consideration yung mga circumstances na ganyan. Pero siyempre itutulak natin yung there should be justice for what was done to Jollibee po. May follow-up question si Alvin Baltazar. Ilang mga OFW sa Kuwait ang nakarating sa inyong tanggapan na nakararanas ng pang-abuso
sa kanilang employer, physical abuse and even yung mga hindi pa pinasusweldo ng kanilang mga amo? That's an ongoing activity, Sir Aljo. And there are cases of contract violations and then abuse and maltreatment ng ating mga OFWs. Kung kaya't panahon na nga talagang kailangan balikan natin, revisionin natin yung kasalukuyang kasunduan between ang pamahalaan natin at ng pamahalaan ng Kuwait tungkol sa ating bilateral labor arrangements. Kailangan yatang pagtibayin pa yung protection mechanism for our workers. Mukhang hindi na tayo papayag na ganun na lang at nakakalusot yung mga violations and abuses. So we're looking at possibly yung formula that we are now applying with Saudi Arabia. Number one, for example, is it's a shared responsibility. Ngayon kasi, kapag tayo nagpadala, ang may responsibilidad dun sa safety, welfare, and protection of the worker ay tayo lang. We'd like to make it a shared responsibility with the Kuwaiti government to protect as well and ensure the welfare of our workers. That one, And then yung joint whitelisting as blacklisting, sinimulan na po natin ito doon sa Saudi Arabia. Maaaring ito po'y gawin na rin po natin depending on the discussions that we have when we review our bilateral labor arrangement with Kuwait. Yung nagba-blacklist po tayo, yung hindi na po talaga hindi na po makakapag-deploy, hindi na po makakakuha ng OFW mula sa Pilipinas ang nasa blacklist po natin. So banned sila perpetually from ever having the privilege of a Filipino worker under their employ. And same likewise in whitelisting, siyempre we recognize and give incentives dun sa mga employer at recruitment agencies na marunong asikasuhin ang kapakanan ng ating mga workers. Kung maganda ang kanilang track record, then sila okay ang kanilang request, okay ang kanilang job order request, and we will process that. So that's something that we are looking to improve upon and bring to the table kapag tayo nagsimula at with our yung review ng ating pong bilateral labor arrangement with Kuwait po. Dahil sa insidente ng pagpaslang sa Pinay worker, posible bang muling magpatupad ng deployment bans sa Kuwait? Nagkaroon tayo ng ban, It was imposed, I think, in 2018, Sir Aljo. But a few years later, noong 2020, nagkaroon na review, yung arrangement. But that was already done, That was the previous administration, Sir Aljo. And it was lifted in 2020. But yun nga, kung ganitong hindi maganda yung at hindi matibay ang protection mechanisms for our workers, then we certainly will review how to provide those protection mechanisms for them. Now, in so far as a ban, this is one act, for example, yung nangyari kay Julie B. Of alimo ang tawag sa ganitong klaseng ginawa niya kay Julie B. Renara. But the Kuwaiti government and as a whole be penalized for that, maybe not. So, kung mag-impose tayo ng ban, parang hindi ganun kainit ang aming pagtanggap dun sa suggestion na yon. Pero ang maghanap nga
ng karagdagang mekanismo at garantiya mula sa pamahalaan mismo ng Kuwait. Yan po yung aming pagtutuon ng pansin po. Opo. Ano po ang assistance ng gobyerno sa pamilya ng pinatay na OFW? Well, yun nga, no? So, starting from on the ball, yung retained lawyer natin will pursue the case sa Kuwait against itong primary suspect na ito. Now, insofar as assistance for the survivors sa family po ni Julie, ay bumisita na po ang ating kalihim, Secretary Toots Ofle, noong pong Lunes at actually kahapon din sa pamilya ni Julie yung assurances po that there will be full support resources ng departamento ay nasa likod nila lalo na sa panahon ng kagipitan at pagdadalamhati nila ngayon the children have been promised scholarships all the way to their higher education sa kolehiyo po. And then of course, ito pong si Julie B ay member contributor po dun sa ating workers welfare fund. So meron po siyang she due death and burial benefits as well as yung insurance for her death. Gaano karaming Pilipino ang nakadeploy sa Kuwait ngayon? As of 2022, total deployment po ay 100,223. Yun yung datos na nasa amin. 47,000 mahigit doon ay household service workers. That's about 69% of the total deployment dyan po sa Kuwait. Hingi na rin kami ng update, sir, sa back claims ng mga OFW sa Saudi Arabia. May petsa ba kung kailan ito sisimulang ibigay ng gobyerno ng Saudi? Okay, let's move back a bit. 2015, 2016, itong mga malalaki pong mga mega construction companies ay natumba because of the financial crisis at the time. So, malaki-laki po yung malaki-laking mga kumpanya ang nagsara tungkol doon. The case, nagkaroon pa ng kaso ng claims for benefits, unpaid wages at at the time yung Overseas Workers Welfare Administration po natin at yung ating pong Department of Foreign Affairs ay nag-assist doon sa mga affected claimants and workers. Fast forward ngayon, 2022, just a few months back, yung kaso is still andun pa rin po sa sa korte ng Saudi Arabia. But during the meeting between ang ating Pangulong Marcos at yung Crown Prince Mohammed bin Salman ay nangako po na ang Crown Prince na yung kanilang pamahalaan na po ay naglalaan ng 2 million real para mapanagutan po itong ating back wages. Now, insofar as kailan, at maghihintay muna tayo, we are just waiting word from the Saudi side when we can resume yung discussion dito po sa topic na ito. If you remember, in September, si Secretary Ofle was also in Saudi Arabia with our team, and they are also in the process of renewing our bilateral labor arrangement with the Kingdom of Saudi Arabia. And on top, the next round of discussions are due. Hinihintay na lang po natin yung abisa mula sa Saudi side kung kailan po magsisimula ito. And kasama po dyan yung abiso sa atin kung sino po yung naitalaga ng kanilang pamahalaan na officer or
office na maaari nating makausap ni Secretary Ople tungkol po dito specifically sa back claims and how we can proceed forward. Hindi po kami we don't want to give any additional information only dahil nga it's been going on for quite a while. It's very sensitive for many people. In fact, it's been tragic as well dahil may mga ilan na rin pong mga claimants na pumanaw na at ang naghahabol na lamang po ay ang kanilang mga survivors, ang kanilang mga byuda, ang kanilang mga byudo. So, yun na lamang po. We remain in contact, in constant contact with the Saudi government, and we are just waiting yung advisory po, Sir Aljo, kung kailan natin sisimulan po ang discussion, which will involve, of course, procedure, verification, yun po yung yun po yung next step doon. Okay. May tanong po si Luisa Erispe ng PTV sa pag-claim ng benefits ng 11,000 workers repatriated from Saudi. May plano din bang verification on the part of OWA and yung transfer ng list? Are we looking into government-to-government transfer and verification ng mga pangalan ng mga claimants? Okay. Right now, last week in fact, nag-issue kami ng advisory because humingi ng tulong po yung ating Saudi Embassy dito po sa Maynila upang specifically for our Saudi OCHR claimants. May platform po na for them to register and update their contact information. And so we helped issue that advisory as per request of the Saudi Embassy. And then we also issued a subsequent advisory last Thursday na kasi January 19 yung abiso for them to deadline for them to update their information. Siguro it's also good tinanong mo, Sir Aljo. Yung deadline po ng January 19 ay na-extend po ito to January 31. So puntahan lamang po yung link at doon po sa aming advisory, sa aming Facebook page sa DMW or sa aming website. Nandun po yung advisory kung saan sila pwedeng yung link where they can the Saudi OCHR claimants can update their information. Tapos yun nga on several occasions may mga pumupunta po dito sa atin ng mga claimants at humihingi po ng update at nagrereklamo rin po about there are some difficulties po sa pag-register and using the platform, and we're putting that together and on their behalf ay binibigay po natin ito sa Saudi side to let them know na may problema and to help out the claimants with these issues. Maraming salamat, Department of Migrant Workers spokesperson Toby Nebrida.